guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, gagawa ko ng unboxing. At ito yon, Huawei selfie stick with LED beauty light. Yes guys, selfie stick siya. And color white. Yan, color white siya. May isang color pa ito, color black. Bigay ito sa akin yung photo. Ngayon, Bluetooth. May Bluetooth siya guys, di ba? May Bluetooth siya. Yung iba, timer pa yung phone mo para mag-selfie. Diba? Ay, hindi pala ito timer. May parang sa headphone, gagano mo sa, ano pala yun, sa phone mo para yung automatic na pipindutin kayo mga selfie stick dati. At ito siya guys, pag pinuksan ko. Sorry guys, natanggal ko na yung plastic kasi excited na ako kanina nung binigay sa akin ko. Tinanggal ko na yung plastic. Pero hindi ko pa naman siya nakakano. Pagkatanggal ko ng plastic, nagagano. Ayan siya guys, sa color white. Ang ganda niya no? Tapos, ito may nakalagay dyan. Ito ay, yun. Without lighting. Ito siya, without lighting. Tapos, with LED lighting, gear 1. Yan, ganyan. Tapos, with LED lighting gear 2. Yan. Buksan natin, guys. So, guys, excited na ako. Dito ako sa taas bubuksan. Kasi yun, mahirap siyang buksan, guys. Hindi siya madaling buksan. Kagaya ng iba na kakamindo lang. Sira. Oh my God. Excited na ako. Oh my God. Oh my God. Hirap niyang buksan lang. Sobrang. Hindi niyang sobrang. Pero mahirap lang siyang buksan. So, ganda na kayo pag nabuksan ko na siya. Ngayon kuha ko na yung selfie stick. So guys, natanggal ko na yung dito sa taas. So, sira-sira na yung taas. Tapos dito, natatanggal ko na natin siya. Oh. Yun siya. Guys, ang bigat niya. Ang bigat. So, so, gusto pumasok ng papa ko, pero tapos, meron dito itong Huawei selfie stick, tapos warranty card. Siyempre, di na natin binabasa yan. Diba? Ano ba ito? Ay, mga anong gagawin. Siyempre, di na natin binabasa yan. Diba, guys? Diba, guys? Yung selfie stick. Oh my God. Ang bigat niya talaga, guys. Promise. Ang bigat-bigat niya. Tapos ito yung light. Ito may hindi kasi makita. Yan meron siya dito. Camera tapos light. Hindi siya na ano. Tapos yun guys. Yun. Tapos natataas na ata. Hindi ko natataas yun. Huwag yan ako. Oh my God. God. Shit. Gagawin siya. Natin. Tatakot ako baka kasi maano. Oh my God. Sorry guys kung maingay kayong narinig. Ano kasi na sa labas yan. So, ito siya guys. Oh my God. Ito siya guys. Ito siya kaba. Wala pa naman siya isang lipa. Pero hindi ko mahawak. Wala naman. Ito lang siya guys. Tapos, try natin kung gagana siya sa phone. Ito yung phone ko guys. So, let's try. Di Bluetooth pala. Ano kayo connect sa Bluetooth ko? Paano ba? Di charge din ata siya guys. Type C. Wala akong charger. Pero, paano? Hindi ko alam kung... So guys, punta mo na ang Bluetooth. Ayun!
Siguro lang press dito sa ano. Ito siya guys, pag ano, sa phone. Huawei Selfie. Hindi ko focus. Pero nalagay ko na lang guys. Huawei Selfie CF33. Yan. Guys, kung may sa labas, sorry. Tapos, ipindutin natin. Paired na, ay, connected na siya guys. So, pag di pa natin na ilalagay. Wala guys, nailaw na siya. O, tignan mo. Wait lang guys. Okay, so nailaw na siya. Eh, pindutin pa natin isang beses. Oh my god. Lumiwanag siya. Wala, lumiwanag siya. Para pala siyang yung ring light na nadi-clip. Alam niyo guys. Para siyang gano'n. Tapos balik natin yung ilalagay. Tapos, ilalagay ko na yung phone ko dito. Tanggalin ko na lang in case makapagkita. Oh my god. So, mag-picture ako guys. Tignan ko kung Ganda guys. Picturean ko yung setup mo ngayon. Ay hindi, picturean ko yung sarili. Bababa ko na ito kasi hindi lang naman ako sa lalaki. Oh my god. Oh my god guys, sorry. Kung maingay sa labas. Sorry guys. Okay na siya, guys. Magpa-picture ako, guys. Wait lang, guys. Sinong lang sa gitna ko? Ay, ano ko. Sige lang muna. Tuyo na. Nag-selfie na. Oh my god, guys! Tingnan mo na siya. So guys, ipapakita ko sa inyo yung mga pictures. Oh my god, guys. Ano talaga siya. Ayan, yung set up ko ngayon. So guys, I think i-rate ko to. Hindi ko naman alam kung magkano to. So, ano ba ito? Pati. Tingnan nga natin guys. Kung gagana. Nandito to. Tapos, dito. Gagana. Pag pinindot ko to, kung mag-picture pa din ba? Wala guys, gumana siya. Gumana siya, promise. So guys, I rate it 10 out of 10. This is a 10. Yes, guys. This is a 10. But I don't know about the price because di naman ako bumili na to. Pero, this is a 10 out of 10. Siguro this is a budget friendly. Kung siguro swak lang sa budget ng tao. Yes. So guys, this is the end of the video. I hope you like this video. Give it a huge thumbs up and subscribe guys. Thank you guys. Love you all. Bye.